Happy good Sabaw pa po. Hello po, magandang tanghali sa ating mga viewers. Live po tayo ngayon sa Calabanga. Dito sa kainan ni Papa Choy. Dito shout out kay Shout Papa out, Choice Dahil na-shout out yung eater ni Papa Choy, libre na to. Eatery. Sa Calabanga, sentro ng Calabanga natin. Papa Choice. Katapat lang po ng video. Promoted na yung Papa Choy. Video, baka lang. Ang ulam namin ay adobo at ayan, pork chop. Hello sa ating mga viewers. Magandang tanghali po. Live tayo sa Calabanga. First time ko mapunta dito. Camarines Sur. Ano daw po sa ating 3 viewers. Hello sa ating unang thumbs up. Meron ka pa rin? Hindi ka? Hindi ka? Hindi mo kapasok ka? Ayun, hindi ka. Ako man dito. Milit ko din. Ako dito. Hello po sa ating 8 viewers in the house. Live po tayo ngayon dito sa Papa Choice City, Calabanga. At meron po kami mission dito ni Uragon Honey at DJ TV Official. Yan, may hinahanap kaming tao. Yan. Shoutout po sa ating 9 viewers at 3 thumbs up. Magandang tanghali po sa inyo lahat. Ayan, hello po sa inyo, sabi ng Perlita. Magandang tanghali, ma'am. So, nandito po kami ngayon sa Calabanga, Camarines Sur. At may hinahanap po kami. Hinahanap nga po namin ang nawawalang Baon. Tao. yan. Abangan nyo na lang po sa vlog ni Uragon Honey. At yan, hinahanap po namin ngayon yung nanay ng mga bata. Nandito po kami ngayon sa Calabanga, Camarines Sur at nagtatanghalian po kami. Yan, magandang tanghali po. Happy lunchtime sa ating mga viewers, sa 13 viewers in the house and 4 thumbs up. Salamat po. So, kain po tayo. Sana po ay kumain na kayo ng tanghalian. Sabi ng Perlita, hello sa inyo. Sana makita nyo siya. Opo, sana nga po Ma'am Perlita. Kakagaling pa lang, dumating po kasi kami ng Calabanga, 11:50? 11:45? Oo, magto-12. Nagla-lunch pa po yung mga ng munisipyo, mga empleyado. So yan, nag-lunch muna po kami dito sa Papa Choice Eatery, dito sa may BDO Calabanga branch. Yan. Kung kayo po ay pupunta sa Calabanga, kumain po kayo dito sa Papa Choice Eatery. Masarap ang sabaw dito. Sabaw pa lang ulam na. Yan, hello po sa ating 14 viewers. Libre po ang sabaw dito. Sabi po ni Ma'am Ana Galido, magandang hapon sa inyo from Hong Kong. Hello po sa mga taga Hong Kong, mga OFW natin dyan. Magandang tanghali po sa inyong lahat. So, kasama ko po ngayon si Uragon Honey at si DJ TV Official. Ito guys. Yan. Subo muna ka? Ha? Ha? Subo muna ka? Subong mo lang kita. Shout out sa 15 viewers ni Jerry. Plastic ka lang. Tapos sarong maluto. Balot din. Yan sana nga kuha natin yung hinahanap natin pa. Hindi pa po kami nakapasok sa munisipyo. At magta-try po kami ngayon. Pagkakain po namin, sana po ay may makausap talaga kami doon. So bukas naman yung munisipyo, kaya lang po lunch, nag-lunch, naintindihan naman namin yung mga empleyado. Nag-lunch muna daw. So magla-lunch muna po kami. Abangan niyo po yung Abangan guys. So, abangan niyo po sa vlog ko kung ano po ang nangyari sa paghanap namin kay Nanay Yoli. Ayan, si Ma'am Alma, Akaling, Kalain, ayan, ay
talaga. Ano po? Naluha. Ay po sa inyo, ingat po kayo. Palagi God bless po. Si RNN, hello po, magandang tanghali po sa inyong lahat. Sana makita ninyo nanay nila Padi-Padi ng Pandakan, Manila. Yan, shout out sa mga taga Pandakan, Manila. Hello po sa Hello po sa ating 20 viewers at 20 viewers at 6 thumbs up. Tara po, kain tayo. Yan. Kasama natin si J.R. Happy, Luwagin na yan. si Oragon. Luwagi. Luwagin na nga yan. Luwagi sana. So yan guys, medyo maulan yung punta namin dito. Ang lakas ng ulan, papunta, nasa ano pa lang kami, Naga. Sa Naga po kami dumaan kanina. Galing partido, sa Naga po kami dumaan, imbis na tinambak. Kasi po, may dinaanan kasi kami sa Naga. So yan, kakarating lang po namin dito. Ilan oras tayo nagbiyahe? Tatlo? Yan, yung abot po kami ng 3 oras. 3 oras po yung biyahe namin. Kasi kung maglalakad tayo, baka Yan. Sa itong araw. 3 oras po yung biyahe namin galing sa partido area. Paki-message ko, complete address niyo po para sa Balikbayan Box na may napadala po ng 6 na magkakapatid po. Sabi yan ni Ma'am Alma, Akalim, Eduwa. So sana naman Yan, yung wow, may Balikbayan Box na yung mga yan. learning materials sa mga bata, no? Para Sana. natin yung mga bata. Kasi yan talaga yung pinaka-important yung mga anak po. Yung polokin po, yung mga material sa pag-ano. Salamat po, Ma'am Alma. Pag-aalas sa materials. Si Albert Apilado, Kung dito yung nakakasubo, Ha? parang na-excited po ako, Ma'am Alma, sa... Salamat po, Ma'am Alma, sa ano, napakalaking blessing na po yan para sa mga bata. Tama, tama. Ayan, hi Sir Albert Apilado, magandang tanghali kayo ngayon. Ayan, good afternoon sa inyo mga sir. Mag-ingat kayo lagi sa mga pinupuntahan ninyo. Mga sir, mahirap na. Hindi natin nabasa itong ano to. Good afternoon mga idol. Enjoy your lunch watching from here in Taipei. Yung taga Taipei yan si Ma'am. Yan. Hello po. Hindi kasi Ma'am namin nabasa yung pangalan Ma'am kasi yan, Chinese, ano, karakter. Layo no, Taipei. Taipei. JR Happy po. Uragon Honey, tapos DJ TV episode po. Naka-YouTube po, pwede mo mag-delay. Sige po. Good luck po. Ingat na lang kayo. Sabi ng Perlita Pinla. Ano, para may Si Ma'am Jonathan Cabosas. Magandang tanghali sa inyong tatlo. Kahabi Cam. Ano ko na lang po. Cam Norte. Yan, shout out sa iyo sir. Jonathan Cabosas. Hello po. Kain po tayo. Buti pa si Jer Happy kumakain. Hindi po kasi dinaya nila ko. Kanina nag-set up ako ng live. Inubusan nila. Natira na lang sa akin yung sabaw. Hindi mo joke lang. Gutom na yun. Mas 12 na. Oh, taga-tiga. Si Ma'am Giseta Pual. Yan, keep safe mga Team Dragon. GRDJ TV. God bless you all. Yan, salamat po. Guys, abangan niyo po sa aking live. Yung paghanap po namin sa nanay ni nila Padi-Padi. Napari-pari. So, ano ba yung mangyayari? Mangkuha ba namin? Mahanap ba namin? Tatagpuan ba namin? Kung kita-kita ba sila muli? So pinapanalangin po namin talaga ng Uragon team na sana po makita, maka-personal po namin. Ang DJT. Kasi po, ang plan B na lang po talaga, di ba yung Ako yung plan mo? lulubutan. Yung plan B mo. Pag hindi talaga natin makita si Nana Yuli. Hanapin yung tatay. Yan, yan po yung at least sa'yo galing yung sinabi mo. Ang plan B po ni Uragon Honey ay pag si Nana Yuli talaga, kasi sa tingin namin, pag talaga hindi yung tatay talaga po yung plano ni Uragon Honey na Paungin po natin yung tatay nila. gagawa niya po ng paraan kahit po ilang stop test ang daanan. Kaya, Yung kasi palaga, sa ilong yung po kasi ang ano dito, kung ano talaga, yung swab test sa mga viewers natin dyan sa mga OFW. Kasi sa ibang bansa kasi normal lang sa kanila. Dito sa atin, iba pa, hindi ka basta sa mga kawin kung walang swab test. Mga, Marami pang- ang mahal pa ng pamasahe, kaya nga. di ba? Magkano ang Pamasahe pa pamasahe? lang, 3,000 na. 3,000. Yung pamasahe pa lang, wala pa din yung swab test na, Wala pa. so meron pa pong swab test na babayaran para makapag-test. Yung sa van na 3,000. No?
magastos. So ganun po, yun po yung at least po sa live po namin ngayon, pinapaalam po namin sa inyo sa konting update po namin sa paghahanap ng ina ng mga bata. At abangan niyo po ang buong storya sa vlog po ni Uragon Honey. Yan, nabagan nyo guys, tutukan po natin yung resulta po, no? Ayan po, please support din po DJ TV Official. Okay, lagay mo yung link. Wala nga, no? Wala kong net, wala kong net. Nagagana ko yung piso wifi. Piso wifi, nagagana. So please support na lang po yung bahay ni DJ TV Official. Kasi po, road to 900 subscriber na po siya. At sana po ay tulad po ng aking bahay, masuportahan nyo din po. Kasi po, mas maganda po talaga na yan. The power of 3. Para si DJTV po ay naging stable na po yung kanyang YouTube channel. Sa tingin ko naman po talagang sa pagtulong din po ang puso nito. So yan. So isa lang po yung objective namin. Si Uragon Honey nagsimula sa pagtulong sa pagiging charity vlogger. At kami po ay kumbaga nahawa. Nakakahawa ka talaga. Kaysa naman sa mahawaan kayo ng iba. Oo, yan. Nakakahawa talaga yung pagiging charity vlogger ni Uragon Honey. So yan. So salamat po at sana po na masuportahan niyo po, mag-visit niyo po yung bahay ni DJ TV Official. So yan po. Ayan guys, advance thank you po. At thank you rin po sa mga supporters natin dyan, Sir Albert Apilader and yung iba pa po na hindi ko na ma-mention. Ayan, maraming salamat po sa patuloy na sumusuporta sa aming tatlo, sa channel namin tatlo. At sa mga hindi pa po nakakapag-subscribe din sa aking YouTube channel, DJ TV Official, please don't forget. Pag-subscribe at pakiclick na rin po ng notification bell para updated po kayo sa lahat ng videos na natin. Ayan, shout out sa ating 37 viewers at sa ating 13 thumbs up. So, Salamat sa kanila guys kasi kahit ano, naging inspiration po ako sa kanila para makatulong din po sila sa mga kabahan nila. So, ibigay nyo na pong pamasko kay DJ TV yung pagsuporta sa bahay niya. Yan, malapit ng Pasko. Sa lahat po ng ating viewers, sa ating mga supporters, sa mga nanonood sa atin, advance, Merry Christmas sa inyong lahat. So, Yan. Tatamahin na suporta ni Bryce ko. Kung wala kayo, wala din kami. at kay, lalong-lalo na kay Ma'am, Silang Ellen Ingles. Yan. Ingat kayo lagi sa mga lakad niyo, mga sir. si Ma'am Alma, Taaling, Riduha. So yan, salamat po Ma'am Alma sa maagang pamasko sa mga bata. So, hintayin na lang po namin at sigurado po matutuwa po yung mga bata kasi po talaga hindi lang pwedeng... Ayan, may nanonood po ng live natin ngayon. Sino? Ay pala, yung pala yung vlog natin. Thank you ate, salamat po sa pagtingin ng live. Thank you. Tatlo po yan te, yung channel tatlo po yun. Hello po sa ating 47 viewers and 18 thumbs up. Salamat ulit sa Papa Choice. Papa Choice, Eatery. Dito yung guys sa Tapat ng video. Kung nasa may video kayo, Kaya sa atin yung nag-search natin, si Kuya, katat po Kuya. posting ko lang ito. Lunch guys. Ay, kapatid na ka. Sabi ni Ma'am Alma, Kaalim Reduha, sigurado nga happy din ang mga bata. Message niyo lang po ako kung sino po sa inyo mag-care off ang box diyan. Maraming salamat po. Baka nagtatago na yun mga sir kasi alam niya hinahanap niyo siya at baka makasuhan pa siya, sabi ni Sir Albert Abilado. Ayan, si Ma'am Jenny Oksina Kilala. Ayan, sana mahanap niyo ang ina. Ayan, shout out kay Radiohead. Kate Fulgencio, ingat po kayo. Kate Fulgencio. Agum ni Enteng, hello. Kay Shout out asawa ni Enteng, Kabisote. siguro mas maigi na lang na ang tatay ang umuwi kaysa mag-asawa naman na ng tatay nila. Umuwi kasi ang may asawa naman na ang nanay nila. Okay po. Hindi po. Shout out sa ating 51 viewers at 21 thumbs up. Yan. Mas mabuti na po talaga marinig namin din yung side ng nanay
Kasi po kung totoo talagang meron na siyang pamilya, at least po sa mga viewers, sa aming tatlo, sa mga bata, sa mga kapitbahay nila doon, kami mismo yung magpapatunay na yun po talaga. Kasi Hershey pa lang, yung kwento pa lang naman na wala man nakapagsabi na may nakakita na gano'n. So at least po, yun po talaga yung objective ni Uragon Honey. Mahanap po talaga natin. Kasi nga hindi naman guys habang buhay talagang matutukan natin sila. Kung hindi natin mapauwi yung nanay nila, hindi man sila magkasama-sama ulit. So, yan kahit paano gumawa po tayo ng paraan para magkita-kita sila. So, ayan, hindi man makauwi yung nanay nila, sigurado pong yung tatay nila yung ano natin. Diyan na lang yung pauwi natin. Gagawa ng paraan. Kahit ilang swab test, ano? Tapos yung naghahanap daw, ipapaswab test din. Kaya lang problema natin, saan natin ipapaano? Kung yung ama na yung papauwiin mo, kailangan yan may house quarantine. Dapat wala doon sila pali-pali. Saan kaya ano? Sa barangay. Barangay. Hindi sa barangay naman yung ginagawa. Barangay. Sa barangay, no? May designated naman na rin. Uy, sabi ng mga Maricel Espejo, sana mahanap yung tulo si inakan mga aki, God bless and love. Hello more viewers and subscribers to come sa inyo. Si Diwar De Leon, happy Wednesday. Shout out po si Yols Chibi here. Yan. Hi from Papa Choy Etreo. Oh, yan. Shout out, Papa Choice Eateries. Shout out sa inyo. Shout Ay, out. ko pala din. Ang sarap ng ambito guys. Pork chop. Lasang, ano? Pata. Ay, joke lang. Sarap. Lasang baboy. Ang sarap na sa baon nila guys. Ayan. Nasubugan mo na. Ha? Wala sa tulang ano. Alay tayo, hindi ko pwedeng ano, ngalutin yung ano, yung... October 27, 2021, sabi ni Diwar De Leon. Kung walang camera, kinamay mo na yun. Kanina pa. Kaya nga. Salamat po pala kay Uragon Honey kasi yan, siya po ang pakain sa amin ngayon. Sponsored by your ramen natin. Ay, kanya-kanya tayo. Maghugas tayo ng pinggan, DJ. Makikita Maghugas tayo ng pinggan. Good luck po sa paghanap ng mga magulang ng mga bata. Sabi ni Madeline Isco. Shout out po sa inyong lahat. So, 50 viewers. Salamat sa suporta na dyan natin. Yan, malapit na pong mag-live din si DJTV Official. Abangan nyo guys yung live. Huwag po kayong manood. So yan po, supportan po talaga natin si... DJTV Official. Kasi po para sa kalaman ng mga nanonood po, kailangan po talaga ma-target muna po namin ni DJ tulad po nung ginawa ko yung first 1K, 1,000 subscriber para po next step po yung watch hours na po. Kaya po yan. At pwede na siyang mag-live direct sa YouTube. Yung Ilan na yung subscriber mo? 900 na. Road to 900 na siya. Oo, kanina yung last check ko 900. Ano yun na? Hindi. 896 ata yun, 97. Oh, mamaya 900 na yan. So sunod, bukas road to 1K na. Yan. Yan guys. Maraming salamat po sa inyo. No? So yan sa kakapasok pa lang po sa aming live. Nandito po kami ngayon sa Calabanga, Camarines Sur. Dito sa Papa Choice Eatery. Nagtatanghalian po kami kasi dumating po kami dito around magto-12 na. Nagla-lunch po yung mga empleyado ng munisipyo. At nandito nga po kami para hanapin po si Nanay Yoli, yung anak, yung ina po ng mga bata na ating tinutulungan, nila Padi-Padi. So yan po. So yung mga kakapasok pa lang dyan. So yan po dahil kaya po kami nandito sa Calabanga. So yan guys, pag-pray po natin na mahanap natin si Ate Yoli. No? Sana mahanap talaga natin kahit maulan. Para Parang yung bagyo. kasi hindi, para yung mga tanong natin na kahit yung mga katanungan din natin sa sarili natin, masagot na rin, no? Para magkaroon tayo ng malinaw na kasagutan. So tama guys, no? Malaki yung potential natin na mahanap talaga natin yung nanay. Kasi nga po, mag-i-election na, sumali po natin, nagparehistro siya dito sa Calabanga. So malalaman po natin kung asan po talaga yung nanay nila. Okay, sana tatay na lang kasi nagtatago na yun. God bless sa inyo, sabi ni Ma'am Ellen Reyes. Yan. Kaya-kaya yan ni Sir Uragon, huwag kang mag-alala. Sir JR, sabi ni Sir Albert na sila. Tapos, Uragon. Si Ma'am Ellen Ingles, tama lang po yan na pareho nanay tatay ang makausap para po malaman ng lahat kung ano po talaga dahilan bakit sila iniwan ang mga anak nila. Tama po yan. Both side, dapat malaman po natin. Hindi po natin paliwanag.
Mahirap kasi yung mga hearsay lang eh, kasi Hindi na piliin natin i-judge sila eh, kasi hindi naman natin alam kung ano yung pinagmulan. Kung ano man yun, sila na po yung makakasagot ko. Yan, mga po. Yan, likay po kamo, pero may sana mahanap po nindo ang maduhag ang mga ate. Pagpalain po kamo, sana dakot pa ang matabangan po nindo. Sabi na ni Sir Julius Binto. I will subscribe. Hindi natin mabasa yung ano, yung from Taipei. Salamat po. Kay DJTV yan. Subscribe din si DJTV kasi Ay, wow, si ma'am. Mama matagal na nag-subscribe sa atin. Salamat po. from Salamat. Taipei, thank you so much po. Subscribe niya na si DJTV official. Yan, hello po sa ating 55 viewers at salamat po sa ating 33 thumbs up. Magandang tanghali po sa inyong lahat. Ang ulam namin ngayon ay adobo at pork chop. Yan, happy lunch time po sa mga nagtatanghalian po dyan. Sana po ay nabusog kayo. At sa mga... ilan ba inaanak mo? Ilan ba inaanak mo? Wala inaanak? Oo. Ikaw, DJ, may inaanak ka ba? Inaanak? Wala akong naalala eh. Baka next year maalala ko, mga January maalala ko. Yan, baka may gusto pong magano dyan, kunin po akong ninong kasi wala pong inaanak. Naghihintay lang naman po ako. Hindi na po, kulay po. Ano may inaanak din ako? Dalawa. Ako marami, siguro. Lampas ng 10 pare. Mga siguro mga... Kaya, nire-record ko yung mga pangalan kasi yan, pag madali na talaga yung Pasko, ang ano na natin dyan, kung paano mo, ano yung mga inaanak mo. Ano tatakbuhan? Hindi, sa bagay. Hindi. Ano yan, Tingin ko naman, di ko paghahandaan natin. Hindi ko naman kailangan ng inaanak eh. Kasi halos araw-araw na ako nakakatulong. Diba? Yan. Mga inaanak Mga na yun. inaanak ko yun. Yan. Dami mga inaanak. Ang dami kong inaanak pala eh. No? Yan. Okay mga sir, good luck sa paghahanap sa ni Sir Albert Apilado. Si Ma'am Vicky, ni Sisito. Hello po sa inyong tatlo watching from Singapore. Hello po. Hello sa po, mga taga mga Singapore. kababayan natin sa Singapore. Hello po. Si Ma'am Shirley Roy, good morning po sa inyong tatlo. Saan po kaya dyan sa Kalabanga? Nag-start po ako dyan sa Paulpo. Yan. Kalabanga, near house ng dating Kapitan Manalo. Nandito po kami ngayon sa sentro pa sa Sa may may municipal video. Nandito kami sa Papa Choice Eatery at pupunta pa lang po kami ng munisipyo kasi po nagla-lunch yung mga empleyado. Nakaya naman na abalahin namin sila doon sa table nila nung nagkumakain. Mas minabuti na po namin palampasin na muna ng mga past 1, mga 1:30. Babalik po kami doon. Nakaya naman, kahit wala naman, noon break na po sila. Yan. Pero nakaya, kumakain sila sa table nila. So nakaya naman po na Hindi naman natin istorbohin na po. Maraming hapon po Manoy Roy, JR Hobby and DGTV. Good luck po sa paghahanap ng magulang ng mga bata. Nakasubscribe na din po ako kay DGTV. Wow. Mag-iingat po kamo mga Manoy. And God Salamat bless po. us all. Sabi ni, Sabi ng Annalisa Kabutahin. oh yes, hello po Ma'am Annalisa. Hello po. Maganda. From Sir Ako na. Manuel S. Raya Jr. Vlog. Good afternoon, Idol JR Hobby. Tumago na at ZJ. More power, God bless always. Thank you po. Yan, shoutout sa ating 67 viewers at 38 thumbs up. Yan din sana kung hindi umulan, no? Kasi talagang siguro kailangan namin maglakad-lakad para magtanong-tanong. Umuulan nga sa labas oh. Sana pag lumakas, medyo umulan. Ang ulan niya po yung parang ulan mayaman. Umulan. Alalay na ulan tapos Minsan lalakas. lalakas kasi Yan mahangin. yung napaka-prone sa sakit, yung mga ganyang klaseng ulan. Buti pa yung malakas tuloy na ulan. Okay. From Ma'am Minerva Ramos, Happy Wednesday sa inyong tatlo Sir Ragon, Sir DJ, Sir GR, and at lagi watching Darhan, Saudi Arabia. Hello po sa mga taga Saudi. Saudi Arabia, hello po. Magandang tanghali po Tanghali po. sa inyong lahat. Like is done, sabi ni Ma'am Yasser Tapuro. Hello, Ma'am Yasher Kapuro. Kung alam ninyo, pangalan, hanapin nyo sa pumilik. Opo. Sabi Ma'am Elena, R.S. Guillermo, Sumaya. Tama po, tama. Magandang Sa pumilik po kayo pupunta kasi sana kasi malaki po talaga yung chat. Pati ano, pati PNP, puntahan natin. Yung PNP station sa police. NPN. Yan. Barili tayo. PNP lang, PNP. Yan. So lahat guys Puntahan ng paraan, Paraan. magagawa po namin. Habang nandito tayo sa Kalabanga, Tatry po namin. kahit magpapadyak, magta-tricycle, tanongin na natin. Alang-alang po sa mga bata.
Kasi sayang nung sadya namin dito, 3 oras kami bumiyahe galing sa Partido area. Tapos sige, mag-try tayo. Yan, si Ma'am Alma Akalim Raibuha. Lagi ako nanonood about sa kwento ng 6 na magkakapatid. Kayo Uragon Hane, ang bait nyo talaga sa pag-aalaga sa kanila. Thank you po Ma'am Alma. Hello po, Team Uragon. Kumusta po? Sabi ng Sir Taburo. Okay lang naman po, medyo maulan dito sa Bicol kasi po may low pressure ngayon dito sa Bicol. Buti na lang hindi naging bagyo. Kasi tulad ng mga kalagayan po ng mga bata, di ba? Sana nga po yung bahay nila, kasi yung inaalala po namin, lalo na si Uragon Hane, pinagpanalangin po namin na walang dumaan na malakas na bagyo kasi di ba light materials lang yung mga bahay ng bata. Bawa naman. So sana po talaga bago tawag dyan, Bago pa mapabato or mapasimento talaga yung yung bahay ng mga bata. Bago dumating yung season ng bagyuhan, sana mapa-umpisa na po natin. Kailangan po talaga yung support ni Uragon Hane sa mga sponsors ng 6 na magkakapatid. Yun po yung isa sa mga goal pa ni Uragon Hane sa mga bata. Okay po, good luck sa inyong tatlo watching from Oman, Muscat. At ano po ay name ng mama ng 6 na magkakapatid. Baka po may tanong ko dyan sa mga kakilala ko dyan sa Calabanga. Sabi ni Ma'am Shirley Roy. So yung pangalan po ni Nanay Yoli Dacuno. Yuli Kakuno po. So sana nga yung naitanong natin yung naging asawa niya, no? Kasi po, So talagang may wala yung idea kung sino nung ang pangalan. nandun po kami sa bahay ng mga bata, tinanong po namin kinausap po namin si Roy. Sabi namin, kung may picture, may birth certificate, wala po talaga kasi nun daw yung bahay kanila trapal pa lang, Oo. binagyo, lahat po nabasa. Pati nga yung mga picture daw nila, mga photo album, Wala lahat ng katibayan nila sa binagyo po. Kaya wala po talagang hawak na picture or document yung mga bata. So ganun po. Para kami naghahanap ng yung baka sakali. Ganun po yung sitwasyon po namin. Naghahanap po kami ng baka sakali na meron mag-match sa pangalan yon. Kasi wala naman po kami dalang picture. May na-search naman si Uragon Hane ganun sa Facebook. Iba naman yung lumabas ka siguro pangalan. Binirify ng Uragon Hane doon kanina sa mga sariling tao kung yun talaga yung nanay. So hindi naman po. So yung lakad po namin dito, abangan nyo po yung vlog ni Uragon Hane. Yan. Ingat po kayo, sabi ng Vanessa Cabrera. Yan. Ayos na mga sir, nakasubscribe na ako sa inyong tatlo. Salamat. Thank you. Sulit talaga to si Sir Albert. Salamat po sa maagang pamasko. Yan. Yan, shoutout sa ating 72 viewers at 45 thumbs up. Ayan. Shoutout po sa inyong lahat. So magkape? May kape po kami. Kape. Ano sa'yo kape? Doon kape. Ayan na lang, Gawin ko blanca. Blanca, yan gawa. Yan, magkakape muna kami guys. 3/4, 1/4 lang po sa Coyote. Magandang naman yung Ay, tubig. sige lang, umaga na lang kami. Ano lang po, may nagtutubig sa taas. Salamat. Yan, nilo po sa ating 77 viewers. At 79 viewers and 47 thumbs up. Ay, mag-hotspot ako siya. Ay, di. Sayang yung hotspot. Hotspot ako siya. Yan, magandang tanghali po. At nandito nga po kami sa Calabanga Camarines Sur sa Papa Choice Eatery dito sa may BDO Calabanga branch. Malapit lang po to sa may plaza. Yan. Nakatapos lang po namin magtanghalian. Dumating po kami dito ng magto-12 noon. At ang purpose namin ay pumunta dito sa Calabanga Municipal Hall. At yan, abangan nyo na lang po ang mga mangyayari sa loob ng Municipal Hall sa vlog ni Uragon Hane. So yan. Ayan, shoutout sa ating 85 viewers. Hello po sa Guys, ating please don't skip ads po na kay Dear Habi. Uragon Hane. Bagay po yan. Ay, Uragon Hane po. Ayan, napakalaki
pagtulong guys, na hindi po kayo nag-skip ng ads. Yan po ay nagagamit natin sa pagtulong rin sa ating mga kababayan. No? Maraming salamat po. Albert, Sir Albert. Ayan, sabi shout out Vince Vlog. Ayan Ano si Vince? Hi, Vince. Vince, nasa Kalabang kami ngayon. Susunod. Next time. Ayan. Nasusunod next time. Sunod na, next time. Natuloy pala yung yung vlog ko kagabi, Vince Vlog. Ayan, abangan mo na lang yung yung upload ko. Sige lang po. Sabi ni Sir Albert Apilado, ayos na mga sir, nakasubscribe na ako sa inyong tatlo. Salamat po. Salamat po, sir. Sabi ni Ma'am Emma Lirio, ay gandang hapon po, ingat kayo lagi. God bless to both of you. Tayo, ma'am. Magandang tanghali po. Sabi ni Ma'am Grace Abina, sana makita na ninyo yung nanay ng 6 na magkakapatid. Ay, guys, magkape tayo. Kamay natin ang panahon. Sana all nagkakapi. Sana nga po talaga Ma'am Grace ay may makapagturo lang sa atin ng address. Kaya Ay makapag-pinpoint lang kung nasaan talaga si Nanay Yoli. At yan po. eh, masok tayo Kalabang. Ilang ilang barangay po talaga? 14 barangay. Oh. Ang tigaon sa amin po, ang tigaon ano lang, 23 lang ano. Kalahati lang po pala ng tigaon. Oo, ang laki pala ng Kalabanga, 43 po. So, isa-isa mo yung barangay. 14 barangay, isa-isa mo. Lawak ano? Yung lugar po namin, hindi ko pa nalilibot lahat. 23 barangay po yung tigaon. Hindi ko pa nalilibot yun ha. Lahat po lang ang napunta. Pero hindi lahat ng sulok. Ay, may mga daan pa doon na hindi ko pa nakapasukan talaga. Mga sityo, di ba? Ano ba hindi ko napupunta? Parang hindi ko na mataputan. Kuy ba? Wala mang kuy ba sa tigaw? Hindi, meron kayo ba doon? Yung tanong kasi daw, ano pa daw hindi mo Kami ka, nakapagpasan? kami iskilahan. Ayaw yung pressure hunting. So may nag-pressure hunting. Po. Pero pag na po, ay may tanong nyo man din. Yung, wala po kasi. Wala nga po eh. Kasi po yung mga, po kasi, yung mga anak na 6, naiwan po talaga doon sila lang yung nabubuhay. Tapos binagyo yung bahay na basa lahat na wala pati mga picture. Para saan yun? Ang alin po? Yung mga bata. Sa Tigaon po. Tigaon po. Hirapan po kayo kasi mga aking Love po kayo mga sir. Sana marami pa kayong matulungan. God bless. Sabi ni Sir Albert. Sabi Vince Vlog. Pa-shout out. So, shout out sa iyo, Vince Vlog. So, please support Vince Vlog. Taga ano po to? Taga Tigaon din. Uragon din to. Si Vince Vlog. Pakibisita na lang po. Mga Uragon. Di ba ano siya? Cameraman natin. Yan. Ito po yung cameraman dati ni Uragon Hane. Si Vince Vlog. So, meron na din po siyang YouTube channel. Bisitahin niyo po. alias Vince Vlog. Hi po, watching from Mandaluyong City. Si Ma'am Carmencita San Juan. Hello po Ma'am Carmencita. Magandang tanghali po. Noy Jerhabi. And Noy Uragon Hane and Noy DJ TV. Dai ka mo Noy magpara. Ito yan, sabi niya Maricel. Magpara jacket yung mga salamat po sa information ng Maricel Espejo kung ganun po. So iwasan na lang po namin ano po. So hindi po kami aware na pag magpara jacket
jacket kung pangarang kan viewers ng Cap Jacket yun. Oo, yung jacket. Nindo vlogger, tabaka ma-demonetize kayo sa YouTube channel nindo. At sa mga katingap team, duwa na na-demonetize kayo dyan. Salamat po sa inyong tips. Yan po. Medyo strict na talaga po si Lolo ngayon. Salamat po sa inyong information, Ma'am Maricel. Siguro sa ano ni Kuya Balano mga kating kalingap na. Kalinga. Sana po ay hindi naman po sa atin mangyari. Salamat po sa info. God bless po. Ma'am Maricel Espejo. Magandang tanghali po. Sabi ni Vince, ingat na lang kayo dyan mga idol. Salamat Vince. Salamat, Vince. Kumusta dyan Vince kung maulan ba dyan sa Tigaon? Dito kami sa Calabanga, lakas ng ulan. Papunta kami, yung papasok pa lang tayo na Magaraw. Sa Magaraw, guys, ang lakas ng ulan. Sinalubong namin yung ulan. Sana makuha nindo sinda mga magurang at gabayan kayo ng Diyos na makuha nindo sinda. Ingat po, watching from Riyadh. Salamat po, Ma'am Pat Dasalyas. Salamat, Ma'am Pat. Sabi ni Ma'am Evelyn Riquintin, shout out po watching here in Hong Kong po. Hello po, pa-shout out dyan sa mga taga Hong Kong, Evelyn Riquintin. Sabi ni Ma'am Evelyn Riquintin, sana po mahanap na ang nanay ng 6 na bata na magkakapatid. Opo, nagawa namin ang paraan yun. So yan, hello po sa ating 95 viewers. Sa kakapasok pa lang po sa ating live. Live po kami ngayon dito sa Calabanga, Camarines Sur. Nandito kami sa Papa Choice Eatery at nagla-lunch muna kami ng madali kasi po pupunta kami sa Municipal Hall ng Calabanga para po hanapin si Nanay Yuli, yung nanay ng Pinapadi-Padi. Yan, kasama ko po si DJ TV Official, Oragon Honey at ang inyong lingkod. At sana po talaga makakuha kami ng impormasyon. Sana rin po. Yan. Kahit din ako ng kapitid. Ngayon, gano'n lang ang sabaw. Bataan sa'yo? Wala na mga higit na ako ng kapitid mo. Yan, sana po mahanap nyo ang nanay ng 6 na magkakapatid sa Evelyn Riquintin. Yung Ma'am Sapar, Astro Stone, mga idol, ingat po kayo. Sana mahanap nyo yung ina ng 6 na bata. And congrats, JJTV at happy monetize na kayo. Ako pa lang po. So please support po DJ TV Official. Road to 900 subscriber and soon 1,000 subscriber po siya. Si Ma'am Grace Avila, kawawa naman sila. Mahirap talaga kapag walang nag-aalaga sa kanila. Buti nga dyan po kayo kasi tinutulungan ninyo sila. Hulog ko na kayo para sa kanila. Ihulog daw tayo. Hulog talaga kayo para sa kanila. Ihulog ka. Sabi niya Grace Avila. Tama po. Si Ma'am Maria Lene Literal. Hi po, sana makita ninyo ang nanay na magkakapatid para malaman kung anong dahilan kung bakit iniwan nila ang kanyang mga anak. Yan, gagawin po namin ang lahat. So, maganda man o hindi. Ano man yung kalabasan? So at least sinubukan po namin kinana. Habang sabi nga natin kanina, habang nandito tayo, gawin na natin yung lahat ng paraan. Kaya nga. Magpapadjak, magka-tricycle, police, NPA pa. Hindi na. Police, tanongin natin. Kasi syempre yung at saka yung oras natin, ma-maximize natin. Maximize na po namin. Habang nandito na po kami na. Total, nag-bike naman kami papunta dito. Abangan nyo na lang po yung vlog ni Oragon Honey. Sinusubaybayan ko lagi sila. Sana ho kayong magsawa sa pagtulong sa kanila at pagpagamot. Sana may pagamot sana ninyo. Okay, so abangan niyo po yan yung pagpapagamot po namin sa mga sa mga bata po. Kaya ayan to guys, please, don't skip ads kasi po malaking tulong po yun para makadagdag po sa matutulungan natin. At for sure po, hindi po namin kakalimutan, lalong-lalo na po ako, monetize channel na po ako. Alam naman po ninyo na magkakaroon ako ng revenue sa darating na panahon. At makakasa po kayo na sinapadi-padi po ay hindi po natin yung kakalimutan. Yung 6 na magkakapatid, sila po ang isa sa mga instrumento na naging daan para po ako po ay makilala nyo. At sa pagkakilala nyo po sa akin, kayo po ay nag-subscribe sa akin, sumuporta. At yun po, hindi po namin pababayaan
magkakapatid. So yun po. Taga Bicol, nag-aalbay ako sa Maria Elena Literal. Ito sa mga taga-antay. Hello po, mga taga-daraga. Yan, hello, ako na ni team. Magandang hapon. Mag-ingat kayo at good luck sa paghahanap sa nanay nila. Padi-padi. Sabi ni Ma'am Jessie Lapuata. Hello, Ma'am Jessie Salamat, Ma'am Lapuata. Jessie. Nakatapos lang po namin kumain. Si Ma'am Ame Ilonga. Hello po sa inyong tatlo. Ingat po kayo watching from Cyprus, Europe. Hello po sa mga Cyprus? taga-Europe. Sa Europe, Cyprus, ano? Cyprus, Europe. Yan, hello po. Shout out po sa inyo lahat. Congrats, sir. Uy. GR, Habi. Yan. Shout out po sa ating 95 viewers at 63 thumbs up. Yan. Pamayan yan, 1K na viewers Ha? natin. Dami mo ng viewers. Nag-iitan rin, Talaga. no? Kaya na 1K. Ayan. Hello po sa ating Spaghetti ka naman 96 dyan. viewers. Sige, pa spaghetti ako tayo pag ano. Ano kaya pag budol pa ito tayo, no? Pwede. Yung Adidas na manok. Ano kayo mag-phone? Mama. Wait. Yung mga bata. Hirap, baka ano? Baka mabatuhan yun ng ano? Kanin. Si Ma'am Carmencita San Juan, sana po mahanap ninyo ang nanay ng 6 na magkakapatid. Salamat sa suporta ninyo. Yan. Mas lalo pong salamat, maraming salamat po sa suporta ninyo. Guys, again, please don't skip ads sa mga videos ni Gia Rabi at Orago Nanen. Kasi malaking tulong po yan sa kanila. Salamat sa lahat ng mga tao sa susuporta. At sa aking YouTube channel, thank you rin po sa mga susuporta mga guys. So yan, shoutout natin Oragon na si Virgilin Cares. Yan, kung nandito kami sa ano. Sana manood siya. Kasi Yan, talaga Virgil Claire. Shout out. nagme-message kami kay Virgilin kasi gusto namin ma-personal ni Oragon na at DGTV si Virgilin. Kung nanonood ka po, Virgilin Cares, shoutout po. Yan. Hello, Virgilin. Magandang tanghali. Maglingon-lingon nga kami doon sa Naga kasi baka mga timing na baka nag-vlog. Makamayan man lang o makapagpa-picture kay Idol Virgilin Cares. Yan. Pagpalain po kayo ng Diyos sa paghahanap sa mga magulang ng mga bata sa ng Sabrina Pualbe. Hello po. Si Ma'am Lord de Luz Mercado, sinusubaybayan ko ang 6 na magkakapatid. Thank you sa Orago na niya, sa group nyo at sa pagtulong ninyo. Welcome po, welcome. Si Ma'am Grace Abila, lagi ko pati nakikita si Roy doon sa magkakapatid. Minsan naiyak ko kasi naawa ko sa magkakapatid. Pero mabait si Roy at ito nagsasalita. Sir Nelson Pilya, hi sa inyo tatlo. Ingat kayo lagi. God bless. Si Salamat po. Ando, hi. Tumatang na hindi ka nag-live po. Yan, hindi po ko nagpag-live. Okay. Si Amber G. Cabaluna, hello. Diyos maray na. All matawagong, keep safe always. Thank you po, Amber G. Cabaluna. Si Ma'am Cynthia Tayag, hello. How? My favorite team vlogger. Sana ma-demonetize na rin ang channel ni DGTV. Demonetize. Monetize. Demonetize. Yan. Thank you po. Hindi ba alam mo monetize ba demonetize na? Para lahat masaya, ingat kayong lahat. Pagpalain kayo ng Panginoon. Sabi ni Ma'am. Salamat po, Ma'am Cynthia Tayag. Yan, Ma'am Cynthia Tayan. Salamat po. Dapat i-post din ninyo pangalan para manawagan. Malay ninyo may kakilala. Sabi ng Elena R.S. Villarin Sumaya. Dear Habi at si Roy, more blessings and hope. Marami pa kayong matulungan. Ayan, digi-digi. Grace, sabi ng Ma'am Grace Abila. Hello po, Ma'am Grace Abila. Sabi ng Lani L. Dragon Honey, Team, God bless for watching from Kuwait. Ayan, hello po sa ating mga Tapos rin. Ayan, sa... Kumusta yung ano mo? Internet mo sa bahay? Ayan, ginagawa na. Ginagawa pa lang. So, kaya pag-alisahan mo kanina, wala pa yung gagawa. Sana, maganda na. Ayan, abangan niyo po yung live ni Oragon na sa bahay Patag niya na kasi ng Oo. bago ano na, malakas na yung internet niya daw. Ayan, sabi ni Lizelle Repe, stay safe po, watching from Macau. Hello, Kat. Andiyan ka, Kat. Hello, Simply Kat. Shout out po. Ayan po, please support Simply Kat.
isa din po itong charity vlogger na Uragon na taga partido. Yan po, Simplicat. Hello, Simplicat. Shoutout sa... Yan po, support na lang po si Simplicat. Ayan, sabi naman ni... wala na. Wala tayong monitor. Saan na? Sa sunod ni Simplicat. Basa mo yan? Saan ka pa rin? Tapos na yata yun. May na kasi. Family sa Leo na. Alam niyo yun. Oo, hindi na. Ayan, kapakakal mo. Ayan, sabi ni... Ayan, sabi ni Albert Apilado, hala, congrats Sir DJ, congrats Sir DJ, monetize ka na pala. Ayan na, Malapit na po. Malapit na. Ayan, thank you so much sa lahat ng support niyo po, no? Ayan, tayo, masyado naman yun. Saan ba na? Dito na lang sa babaw. Dito na tayo kay Ma'am Ami Ilongka. Yung dalawang matanda na bulag na tulungan din nyo ni Virgin Cares yung binigyan ni Roy ng yung pensioner po ni Uragon. Opo. Sino bang nauna sa inyo? Yan. Nauna po din mag-vlog si Uragon Honey. So dahil po ay napakabait ni Uragon Honey, so yan. Na-vlog din po yun ni Virgin. Kasi ang purpose lang naman talaga po namin talaga ay makatulong. Kahit sino pa yung mag-vlog pa. Adam po. Yung gusto natin, matulungan yung tulungan natin. So kung may tutulong pa rin, sapat natin na Yan, shoutout po ay, kay yung tulungan sa atin. Opo. Gawin nyo din engineer. Opo. Nadala ko lagi ng kalamansi. Meron silang supply ng 2 kilong kalamansi araw-araw. Magkalamansin din sila araw-araw. Yun yung meron tayo. Sabi ni Ma'am Linz, salamat po Ma'am Ami. Sabi ni Ma'am Linz, William Binetes, maray na hapon po mga ka-Uragon. Shout out, JR Hobby, Uragon Honey, DJ TV Pusan. Ingat ka mo Permi, and God bless to all of you. Sabi ni Ma'am Linz. Hello po Ma'am Linz. Sabi ni Ma'am Rosita Pinto Zoo. Hello po sa inyong tatlo. Keep safe always. God bless po. Sabi ni Ma'am Rosita. Welcome po mga makita, Bento Soup. Sabi ni Pat Dasalias, ipagdarasal namin kayo para magkaroon ng magandang resulta ang lakad nyo. Alang-alang sa 6 na magkapatid. Sabi ni Ma'am Pat. Salamat po sa inyong panalangin. Sabrina Pularde, ang gwapo naman ng mga Bicolano. Lagi po akong nanonood ng vlog nyo at no skip ads po. Thank you po. 3 points, 3 ano daw. Gwapo Okay, po. okay, tag-iisa na tayo. 1 point, sige. Tingnan natin kung ano. Ilan yung botohan tayo kung ilan yung magsasabing gwapo sa ating tatlo. Just leave a comment guys. Tingnan natin. Ang may pinaka mababa, mapapa-ice cream. Sige nga. Sige. Ay, sorry po. Ay, talo na ako dyan. Yung may magano dyan. Basta yun yun. Narinig na nila yun. Guys, ang pinakamapera po dito si JR Happy. Kaya dapat sa'yo matalo para siya mag-price. Hindi, judge na nila kung sino daw yung pinaka. Sila nga yung judges Kasi hindi pa po kayo makaget over doon sa nangyari dipa-dipading pinahulaan natin tatlo. Sino gwapo? Yeah! Pag may chocolate, gwapo ka na. Oo nga eh. Yeah, asa na tayo? Sabi ni Sir Nestor Apilia, dapat gamitin din mag-live yung channel ni DJ TV. So, sa nga po Sir Nestor, pag magagamit ka na Live. StreamYard po. Kasi po pag meron na po siyang 1,000 subscriber, na-hit niya na po yung first 1,000 subscriber, pwede na po siyang mag-directang live sa YouTube. So, ngayon po na hindi pa po siya 1,000, gagamit pa po siya ng third party app para po maka-live. And hindi po lahat ng watch hours, hindi po lahat ng watch hours mapupunta po sa kanya. Meron po kasing third party app na tinatawag para po makapag-live siya. So, ginagawa po namin ang paraan yung sinusuportahan po namin si DJ TV para po ma-reach na po yung stepping stone na magkaroon ng 1,000 subscriber at doon po
next step niya po ay Watch hours naman. yung watch hours po na 4,000 watch hours. Second level, after that 4,000 watch hours, YouTube will send you an email na ikaw ay under ano yun, for approval ang iyong account for monetization. So yan po Sir Sir Nestor Apilla, yan po. Sana po Ayan, napaliwanag po namin yung ano po, yung scenario. Salamat po sa inyong suporta. Kaya po yung mga hindi pa nakasubscribe kay DJ TV Official, please subscribe and hit the notification bell para update kayo sa mga latest vlog ng DJ TV. Weng Padernal. Gandang hapon Sir Roy at Oragon Honey Team. Ingat lagi. God bless. Salamat po. Mga spot ko. Ay ka na lang mapin. Hindi, pwede mag-pinit. Ha? Pwede mag-pinit. Paano? Ay, lapag mo lang. Ikaw mag-pin. Lapag mo lang. I-open mo pa. Ika na pa. Hotspot ka. Hello po sa ating 81 viewers at salamat po sa 79 thumbs up. God bless everyone. Salamat po sa inyong suporta sa amin. At yan, sana po ay pagpalain yung lakad namin ngayong tanghali. Sabi ni Ma'am Yasher Tapuro, sulit Team Oragon, ingat, God bless you all. Sabi nga ni Padipadi, si Roy daw ang gwapo. Oh wow. Ano ka na pare? 2 points sa si Roy. Yan. Sabi ng Grace Abilia, yan, may ano daw? May Gcash ka daw ma'am na reward. Sabi ni Ma'am Estelita, ayan, Tiates, ingat kayo GR Happy Oragon, DJ TV. Sana okay lakad nyo. Sabi ni Tiates, hello po. Sa ating mga bayaning OFW, mabuhay po kayo. Yan, mga OFW natin dyan na nasa ibang bansa, nagsasakripisyo para sa kanilang pamilya. Ingat po kayo dyan at mabuhay po kayo. Sabi ni Ma'am Amor Lina, ingat po kayo sa paghahanap sa nanay ng mga bata. Nood po ako sa anong HB? HB? HB. Saan ang HB? Nanonood po ako sa HB. Baka HK yan. HBO. HB ba high blood? Ingat po kayo paghanap sa nanay ng Nood po ako. Napahanap po ko lang yung ano. Naputol yung chat ko. Sabi niya Maricel Espejo, nakalapag na? Yan, pakivisit na po ng link ni DJ TV. Nilagay na po ni Oragon. Ano na yan? Sa'yo pala. Nilapag po ni Oragon Honey yung yung link ni tawag dyan ni DJ TV. Paki-support na lang po. Maraming salamat po. Ilan lang yung ulan? 100 na lang, no? Road to 900. Si ayaw ka. Naka-hotspot na pala. Hindi mo ka tigil sa kuya. Wow, 326 Ayan. dollars siya. Uy, wow. Dollars na, no? Dollars, peso. Habis. Oo, gagawin mo naman. Abunado na naman tayo dyan. Wala na nga tayo. Shout out to 71 viewers. Ang bili ng chinelas. Ayan, salamat sa nagpalipad. Talagang utang na loob din natin sa mga viewers. Ano? Oo naman. Salamat. Saan tayo kukuha ng pangtulong?
Sa tayo mga kukuha ng sponsors. panggasto. Sa mga sponsors, lalong-lalo na sa sponsors natin po. Kaya ang mga sponsor ng mga viewers mo. God bless po sa inyo. Kung alam mo, marami tayong mga viewers na hindi pa nakaka-subscribe kasi tinitingnan tayo, tinitingnan lang tayo. Kumbaga, ano, Observation. nag-watch and learn sila. Watch and learn. Galing. Galing na mga galing. Pero pala yung tanong, Paano? Kaya, balik ka doon. Paano ba? ano eh, ang pangarap mo? Okay. Yan, nakapin na po ang bahay o yung link ni DJ TV Official. Thank you po. So, maaari pong bisitahin na lang po ninyo. Nakapangalan po kay Uragon Honey po kasi po wala po kaming anong tawag dito? Hotspot. Ano po? Sa'yo na kita. Imadala kung ano, 20. Sa'yo kita? Saan mo na yun? Ay, ganyan. Yan po kay Ma'am Maricel. Display ka na? Sayang ang ano mo data mo. Sayang ang data mo. Display ka na. Sayang ang data guys. Tipid-tipid din minsan kasi yung log dito sa ano. Wala nang log si Uragon Honey. Sabi niyo Maricel Espejo, 1:32 PM na noy, baka tarapos na magkarakan sa mga munisipyo. Opo, tapusin lang po namin itong mga comment, message at punta na po kami sa munisipyo. Haranin na kaya uli kamo tulos harayo pati uli anindo iringat kamo tulos permi tulo permi God bless. Sana andyan si Padi-Padi, sabi ni Ma'am Ami Ilongka. Apat na lang. So yan, sabi na salamat po Ma'am Maricel sa concern ako. Sabi ng Ami, sana nandyan si Padi-Padi. So ano kasi mga bata kasi yun. Mahirap magsama ng bata. Pati tawag dyan, maulan, baka magkasakit. So yun po yung iniisip namin. Kaya wala na ba sinisin kung sakaling ano yun. Kasakit. Baka magkasakit. Kung ang napakalakas po kasi ng ulan. Sana po makita nyo ang nanay ng 6 na bata. Ingat lagi. Yung nakamas, ang pinakapogi. Oo. Joke, 3 kayo po. 1 point may joke lahat. 1 point, ano. May joke pala yun. Pero ikaw pinakamataas. 3 points ka na. 2 pa lang kami. 2 points, 3 points, 2 points. Sino ang papa-screen? Yun yung mababa. Pogi yung naka-yellow. Oh, di ba? 3 points, 3 points, 2 points. Oh, di ba? Ito may yellow din po dito. Oh. Hello guys. Ayan, sabi po yan. Hindi ko na pati binasa yung pangalan. Hello Ma'am Judy Saison. Hello po sa inyong lahat. Yan, hi Ma'am Weng Padernal. Hi po, magandang tanghali. Si Ma'am Ana Galido, yan, sabi niya, pogi yung naka-yellow. Tinignan ko lang talaga yung pogi, hindi na yung pangalan. Hi po Ma'am Ana. Sabi ng Amorlina, hello guys, ingat po kayo sa paghanap ng nanay ng mga bata. Nood pa ako ng live nyo hanggang trabaho. Ginagamit ko po kasi yung ano ma'am, yung cellphone. Hindi ko po matasagot ma'am. Mamaya po. Okay po, sabi na Sir Nestor Pilla. Sir Albert Apilado, sorry sa inyong Ay, lumalaw. Dave, ano mo lang ito? Ayun pala. So, notification po. Sorry sa inyong dalawa. Ang pinakagwapo sa inyo ay si Sir Uragon Honey. Joke lang, gwapo kayong tatlo, Sir. Oh, playing safe naman, Sir Albert. Kinabahan kami din, Sir Albert. Sir Uragon Honey man talagang pinakagwapo sa amin. Kasi siya no bayad ng lunch. Oh, hati-hati tayo, no? Gwapo talaga ni Uragon Honey. Kaya kinain mo. Gwapo mo talaga. Ang gwapo mo, pare. Oh, bakit ako yung magbabayan? Tungga na si Roy. Naghakay ka sa bago. So, sabi yan ni Ma'am Yasser. Sabi ni MN, sino po pogi, huwag kayong magagalit.
pero para sa akin, kayong tatlo. Wow, sabi ni Amen. Sabi ni Kat Simbulan, nasa Qatar po, Mama po, pinanonood live ninyong tatlo. Salamat po, Ma'am Kat. Yan po yung link. Wow, salamat po, Ma'am Lins, Relia Mabinetes sa inyong 50 Hong Kong dollars. Salamat po, Ma'am Lins, sa 50 Hong Kong dollars. Yasher, sabi po niya Yasher, Sir DJ, salita ka naman, hindi lahat kayo. Hindi lahat kayo po. Hindi lahat kayo pogi. Wow, Salamat pa lang salamat. sa'yo tatlo sa amin. Ayan. Sa yung tatlo tayo, sa yung dalawa. Ayaw mo talagang patalon eh. Kung ano, ay talaga dito magpatalo eh. Tamsak ho, sabi ni R. Guys, wala po. Salenga TV. Guys, wala po pang-ice cream. Dapat si Jerry matalo. Salenga R, Salenga TV. Hello po. Pa-jacket host, sabi ni Salenga TV. Sabi ni Basyon Tesoro. Hi po, sana po mapuntahan nyo mga anak na pamangkin ko dyan sa Zone 1. Daw po sila, may sakit daw po yung anak na niya. Ang pangalan po ng pamangkin ko ay Jomar Glaser po. Wala po kasi silang trabaho, please po, sabi ni Ma'am Basyon Tesoro. So try po namin na pag meron po kami i-screenshot ko po ito, ma'am. Screenshot ko lang. Screenshot ko lang po. Yan, in-screenshot ko na po, Ma'am Basyon. Mamaya po i-review ko po yan. Maray na hapon sa Indo. Kagwapo. Shout out watching from La Trinidad, Benguet. Wow. Sabi ng Josephine, nasa Baguio. Sabi ni Ma'am Kat Simbulan, hi po DJ TV. Keep safe mga tatlong pogi watching here in Kuwait. Lagi akong nanonood ng mga vlogs nyo. Yan guys, natapusin ko lang po basahin itong ating mga message at pupunta na po kami sa munisipyo. Hello po, Meg Raven Rupido. Ka-shoutout po from Cavite. Si Mel PH Channel, hello po. Keep safe na tatlong pogi watching here in Kuwait. Yan po. Sabi ni Ma'am Virgie Cabaluna, kay Sir Roy ako. Wow, gwapo talaga Sir Roy. Hello? Oragon Honey. Anong naman ka na? Nagkuha, ay, extra lang. Dahil ko nagkuha, sarap lang yung maluto ko. Sarap lang kape. Tapos sarong kape po. Sarong kape, sarong rice, tapos sarong pong itong pork chop ko. Hello po sa ating 59 viewers. Pogi si Roy. Wow, salamat talaga. Gwapo mo talaga, Oragon Honey. Ikaw naman yung gabayad ng lunch namin. Sabi na Marcel Espejo, kaloka nindong tatlo, basta pogi ka mong tulo at mabubuot ka, sabi ng Marcel. Meg Raven Rupido, sa kalam, sa inyong tatlo. Salamat sa inyong tatlo. Yasser Tapuro, abo man magpa-ice cream ni Sir JR, sabi niya Yasser. Joke lang. Yan, pag ano po, pag yung kasi pong mga pinapalipad po ninyo, makukuha ko po yun pag na-approve na po yung aking tawag dyan yung account ko. Ano DJ, tawag doon yung account ko ba? Yung ma-receive ko yung mga pinalipad nila pag na-activate ko na po yung aking account. So, monetize na po ako, pero po yung ID ko, yung account ko mismo, hindi pa po siya naibibigay sa akin. Hindi pa po So, matatanggap niya lang po yun, yung mga pinalipad niya po, once na sumahod na po siya. Opo, hindi pa So, po. pinadagdag po yun sa total revenue niya. Apo, dagdag po yun. Ingat kayo Roy at sa buong Oragon team. God bless sa lahat watching from Calamba, Laguna. Yan, salamat po sa nabasa nyo. Comment ko, kawawa po kasi yung tatlo. God bless sa inyong tatlo. Sabi ni Ma'am Basyon Tesoro. So yan po, salamat po sa ating 62 viewers na nanatili. Sa ating 96 thumbs up, salamat po. At yan po, yun na po yung huling message na nabasa natin. Punta na nga po kami ngayon sa, anong tawag dito? Sa City Mall. Sa City Hall. Punta po kami sa City Hall. Gusto niyo po isama ko kayo? Yan, sama ko po kayo sa City Mall. Pwede pa rin. Ano pa rin? Ano ka? Darong sa luwa.
Pakidara pa rin. So yan, habang punta po kami sa City Mall, sama ko po kayo dito sa labas ng Calabanga. Pupunta po tayo ngayon sa City Hall. Yan, live po tayo ngayon dito sa sentro ng Calabanga, Camarines Sur. At stop ko na lang po yung live natin sa loob ng City Hall kasi bawal po doon. Hindi pa po kami nagpapaalam sa loob ng City Hall. So, samahan niyo po ako hanggang sa loob. Ay, supayong pare, pare. Okay ko pare, yung orange kong payong. Ida na pare yan. Bulsa ko na lang. Orange pare. So, yan, isama ko po kayo. I-tour ko po kayo konting tour dito sa Calabanga, Camarines Sur. Dito tayo sa BDO. Ito po yung plaza ng Calabanga. Ay, yung ano yan, covered court. Covered court ng Calabanga. Yun po yung plaza nila. At simbahan nandun. Yan, ito yung simbahan pa. Simbahan ba to? Tapos LCC. May LCC na pala dito. LCC Mall. So yan po sa ating mga nakatutok sa live. Sasama ko lang po kayo hanggang sa may pintuan ng City Hall, munisipyo. Kasi po, hindi pa po kami nagpapaalam doon na magbibidyo kami sa loob. Susunod din po kami dito sa protocol. Kasi po baka mapagalitan kami. Yan po. Salamat po sa inyong pag-intindi. Yan po. So, pagdating po doon sa may bukana, i-off ko na po yung live natin. So, yan, ito po yung munisipyo ng Calabanga. Yan po. Yung mga hindi pa nakapunta dito sa Calabanga, yan yung kanilang multipurpose building. Mga nakapila yan, mga for vaccination. Nagpapabakuna po. Ang dami po dito nagpapabakuna guys. Oh. Yan, mga nagpapabakuna. Nakapila po sila dyan sa loob. Ito po yung Calabanga Municipal Hall. Sige. Ano ka mo? Sige. Pare, so ano migdi? Shot migdi. Kuno mo na sa shot migdi. So tigsal dis ko sa imo matindog ka diyan. Kuan ang kamanagdi. Ha? Maray ako. Tapos mo naman na? Okay. Yan, nandito po tayo sa Andaya Baguio Octagon People's Center. Yan, madami nakapila for vaccination. Nandito po kami sa labas. Yan po, ang daming nagpapabakuna dito. Oh. So ito po ang Calabanga Municipality of Calabanga, Camarines Sur. Laki ng ano nila, munisipyo. Kaya nag-uusap pa yung dalawa kung anong gagawin nila. Teka, Master. Takay pa rin. Ano may bako? Ganun mo rin? Ha? So yan guys, dito muna ako sa labas. Tatanong pa doon si Uragon Hane kung pwede kaming pumasok sa loob ng naka-video. Mapapaalam muna po si Uragon Hane at si DJ TV. So yan, for the meantime, nandito tayo ngayon sa may plaza ng Calabanga. Yan, sa mga taga Calabanggang nanonood, shout out po sa inyo. Live po tayo dito sa Calabanga. Ang ganda ng kahoy guys, oh. Balete, ito yung kahoy na balete.
So kung ano man guys yung yung kalabasan nito, panoorin nyo na lang po sa live ni Uragon Honey. Kasi po medyo awkward kung dadalhin natin tong live sa loob. So yan, panoorin nyo na lang po yung yung vlog po ni Uragon Honey. Sa muli guys, magpapaalam na po ako. Salamat po sa inyong pagsubaybay. Salamat po sa nagpalipad. Ma'am Lynn, salamat po. Salamat po sa inyong suporta sa aking channel. So, kung hindi ka pa nakasubscribe sa aming YouTube channel kay DJ TV Official, Uragon Honey at JR Habi, please subscribe. Salamat po and God bless. Bye-bye.